Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po tayo, gumagawa ng video. Ito po si Ibwaloyman. Yun po. Gumawa po ako ng video kasi gusto kong gumawa ng kakaiba. Yung gagawa tayo ng kabutihan para sa bayan natin o para sa probinsya natin na Benguet. May nakita po ako na um, na-organize po yung La Trinidad Municipality na clean up drive ng Balile River. Yan, nakita ko kasi. Ito po ay mangyayari sa March 15, 2019. Mag-uumpisa po ito ng alas 8 ng umaga. So titipon-tipon po tayo sa may munisipyo ng March 15 po. Di ko alam kung anong araw yun, parang Friday po ata, pero i-check nyo na lang po sa calendar. Pero I think before niyan, may mga meeting po muna sa March 7 sa munisipyo din po bago mangyari yung March 15. So again, summary po, March 15 po, ito yung clean up drive ng Balile River. Matagal na tayo nananawagan dyan na sana malinis na. So maganda po itong idea na to. Ngayon po, nananawagan po sila ng mga volunteer. Gusto mo mag-volunteer, pumunta po sa March 15. Pag may free time po kayo, sana po magbigay din po kayo ng konting time para po sa activity na to. Kasi maganda rin to, kasi maganda ito sa kalikasan. At minsan baka may mga stagnant water at hindi malinis na tubig dun sa river. Baka diyan din po nanggagaling yung mga lamok, yung nagbibigay ng dinggi, di ba? Baka diyan sila nangingitlog, diyan sila nagbo-multiply. Tapos, ayan, kinakagat yung mga bata, matandya, basta mga matandya o bata, kinakagat. Diyan mo na ospital, dumadami ang cases ng dinggi. Baka malay natin, baka malis yung cases ng dinggi pag nalinis yung Balile River na yan, di ba? At isa din dyan din, may mga ano din dyan, paborito ko, may mga tungsoy din dyan, di ba? Hindi nauulam yan ngayon kasi marumi yung tubig, di ba? Dyan sa KM3. Kaya malay nyo kung malinis yan, baka mamaya yung mga tungsoy dyan, baka mas lalong sumara pag malinis na ang tubig, pag nalinis na ang Balile River, di ba? So, yun po. Sabi ko nga, baka marinig to ng mga chismusa, di ba? Dito nyo gamitin yung pagkatsismusa nyo, ikalat nyo sa marami na may March 15 Balile Clean Up Drive, di ba? Dito nyo gamitin pagkatsismusa nyo, dito nyo gamitin yung talent nyo, di ba? Para sa kabutihan. At isa din yung mga mahilig makialam, yung nakikialam ng buhay na may buhay, dito na kayo makialam, di ba? Sa magandang paraan. Makakatulong pa kayo, hindi lang sa kalikasan, pati din sa mga bata, di ba? Pati din po makaiwas tayo ng sakit kasi mahirap din pag marumi ang tubig. Diyan ang gagaling yung sakit. Yun po. At saka, isa pa, mananawagan din tayo sa mga ito, nananawagan lang, nag-i-invite lang. Baka naman pwede yung BSU, Benguet State University, baka yung mga management dyan, baka gusto lang nilang makialam, baka gusto nilang mag-volunteer, encourage yung mga estudyante na mag-volunteer, di ba? Para din sa atin ito. Hindi ito para kanino, para sa future ng bayan natin, di ba? Yung CCDC, ang daming estudyante diyan. Pag pumunta yung mga estudyante, nako, talagang malilinis yan. So, knock-knock po dun sa management po ng CCDC, baka lang, hindi naman kami nag-ask lang po. Huwag nyo akong mamaliin, nag-ask lang po. Baka gusto nyong sumama. Baka gusto ng mga estudyanteng sumama. Tsaka din po yung King's College, malaking din yan, paaralan, di ba? Baka gusto nyong sumama. Baka gusto din ng management na i-encourage yung mga estudyante na sumama sa clean up drive na ito. Di ba? At saka yung mga ibang paaralan dyan, ang daming paaralan, di ko mai-mention kasi kulang yung oras. Baka gusto nyo ding i-encourage yung mga estudyante nyo, mga kaibigan nyo, lahat, nanay, tatay, kuya, ate, manong, manang, pinsan, kahit sino pwedeng mag-volunteer, wag lang yung mga bata. So, iniimbitahan lahat. Ngayon, wag na nating imbitahan yung mga nasa bilangguan. Wag na yun. Doon na lang sila, di ba? Doon na lang sila sa bilangguan. Iimbitahan mo pa yun, ilalabas mo pa sila, di ba? Na
patay tayo dyan. Kaya doon na lang sila, yung mga kaibigan na lang natin, doon muna sila. Yung mga ano po, mga kandidato natin, di ba? Gusto nyo ng public service, ipakita nyo dito, mag-public service kayo dito. Maganda nga to, libre to. Hindi to walang kapalit. Ipakita nyo na talagang desidido kayong magtrabaho para sa bayan natin, para sa munisipyo natin. So magtrabaho tayo na walang kapalit, mag-volunteer tayo, mag-encourage pa tayo ng maraming mag-encourage pa tayo ng maraming magbo-volunteer. Huwag nyong isipin na maraming buto. Huwag yun. Naku, buto, hindi. Mali yung word ko, hindi buto. Baka mamaya matakot pa yung mga dalaga, di ba? Pag sinabi ko yung buto, huwag nyo nang isipin yung maraming votes. Yun sanang ibig kong sabihin. Ang isipin nyo, magbo-volunteer kayo, at yun yung tunay na serbisyo sa bayan. Katulad din ng mga opisyal natin. Na ito, sinasabi ko lang huwag nyo akong sinasabi ko lang, baka gusto nyo mag-volunteer. Yun sinasabi ko. Tapos mananawagan din tayo sa mga sa mga business establishment. Ito, baka gusto nyo mag-donate ng bottled water. Yun lang naman. Tubig lang naman ang kailangan para may mainom yung mga volunteer, di ba? Yun lang naman. Ito, walang sapilitan to. Kung gusto nyo, di ba? Nandyan yung Jollibee. Ito, sinasabi ko lang, baka gustong mag-donate ng Jollibee, ng bottled water, di ba? Dalhin na sa munisipyo, across the road lang yan. Pag may bottle, mo lang, doon na lang sa kabila. Baka yung McDonald's, baka gusto ding magbigay ng bottled water, di ba? Oo. Yung mga gustong magbigay ng bottled water na mainom ng volunteer, nandyan lang sa munisipyo. Di ko alam kung sinong contact person. Basta, punta kayo doon. Iwan nyo yung mga kung may mga donasyon kayo. Para mas masaya. Para hindi naman ma-dehydrate yung mga volunteer. Para mas, maganahan sila. Di ba? Mahirap na, ma-dehydrate sila. Hindi naman pwedeng yung tubig hindi naman pwedeng inumin yun, di ba? Yun lang. So sana po, makisali po tayo dito sa March 15 po. March 15, Balili Clean Up Drive. Mag-uumpisa po ito ng alas 8. Tipon-tipon po sa may munisipyo ng La Trinidad. Pero bago yan, may meeting pa po ata ng 7. May number doon nakalagay, may Facebook. I-contact nyo sila doon. Ako lamang po ay nagmamagandang loob para po sa ating bayan po, para makagawa naman tayo ng maganda. At saka, gawin na nating imbitasyon itong video na to. I-invite yung mga ibang tao o i-share nyo para makita ng ibang tao para sumali sila. Ganun yun. Alam nyo naman, di ba, ang Facebook ngayon, ito yung ginagamit natin na communication. So, yun lang po. Wala po tayong ibang motibo para lang po malinis. Hindi po ako tatakbo bilang mayor. Wala ako dun. Hindi ako qualified. Hindi ako tatakbo ng kahit anong posisyon. Tumutulong lang po tayo. Maraming salamat po. Napakaba yung video natin. Mabuhay po kayo. Mabuhay po yung nag-organize ng Clean Up Drive na to. Maraming salamat po. Ito po si Ibo Aloyman. Maraming salamat.